index sa long holiday, posibleng pumalo sa 42 degrees Celsius hanggang 43 degrees Celsius ayon sa Pag-asa. May ulat si Jasmine Gabriel Galban. Naglabas na ng abiso ang Pag-asa kaugnay sa inaasahang temperatura ngayong Semana Santa. Simula bukas hanggang sa long weekend, posibleng pumalo sa 42 hanggang 43 degrees Celsius ang heat index o init factor sa Dagupan City. Ang ganitong kataas na heat index na itinuturing na nasa danger classification at kung mababa o ma-exposed sa matinding sikat ng araw, posibleng magdulot ng heat exhaustion, heat cramps at heat stroke. Bunsod ito ng patuloy na paglakas ng umiiral na ridge of high pressure area. Yes, ma'am. Yan po yung isang factor na nagpapalakas o nagpapataas ng temperatura. Sa kabila ng init ng panahon, makikisa pa rin sa alay lakad si Mang Janu mula sa Bugalyon, Pangasinan. Matagal na raw niya itong panata. Magiging maingat na lang daw siya para hindi maapektuhan ang kanyang kalusugan ng matinding init ng panahon. So magdadala po ng tubig para tapos siguro kung kailangan magpayong. Kaugnay nito, nagbabalang health authority sa mga deboto na makikiisa sa alay lakad at prosesyon para makaiwas sa heat stroke. Siguraduhin daw na kondisyon ng pangangatawan. Tiyakin din daw na may baon na tubig at hanggat maaari, iwasan ang magbabad sa araw, lalo na sa pagitan ng alas 12 ng tanghali hanggang alas 3 ng hapon. Kung kailan itatala ang maximum temperature, magtatayo din ng assistance center ng health authority sa pagsisimula ng alay lakad. Yung first aid remedy namin, we give them oral rehydrating solution. Tapos, i-cool down namin sila with yung cold towel, mga ganun. Tapos, ilalagay sa malamig na lugar. Yung para at least bumaba yung temperature ng katawan nila. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban, One North Central Luzon.